Hello guys! Welcome and welcome back again to my channel. If you don't know me, my name is Jane. And for today's topic, I'm going to share with you the no foundation makeup look na very good for summer. And if you're gonna like it, please hit thumbs up. And please also do subscribe if you still haven't. Bagay ba? Ayan, bala na si Batman. So, let's start with our primer. This is Too Faced Hangover Replenishing Face Primer with coconut water, probiotic based ingredient, and skin revivers. Maganda tong gamitin para sa magiging look natin today because since wala tayong foundation, at the same time, kapag nilagay natin to, mamo-moisturize din siya. Aside sa napaprime niya ang ating skin, namo-moisturize din at nare-replenish. Lalo na ngayong tag-init. Gusto ko to. I like this one, guys. Nag-film ako ngayon na madaling araw, kaya hindi ako gumamit ng sunscreen. But just in case na gagawin niyo to sa araw, sa broad daylight, and since wala tayong foundation, wala tayong anything on our faces, importante maglagay kayo ng sunscreen. Kahit i-skip mo na yung primer if you like to. But importante yung sunscreen, guys. Finished with my primer. And the next step would be our brightening corrector sa under eye area, and I'm gonna be using this under eye brightening corrector from Becca kasi grabe ang ating eye bag. Tingnan niyo naman, grabe. Kung wala kayong corrector, wala kayong ganito, okay lang din. Pero kung meron, much better sana. Kumusta na yung COVID sa inyo? Alam nyo dito sa Japan, dumadami na naman siya. Nakakatakot talaga. Kaya lagi kayong mag-pray. Kaya lahat ng gagawin nyo, always pray. So for the next step would be our concealer. Pero yung typical concealer na ginagamit natin lagi, yung liquid concealer, hindi po ganun type yung gagamitin ko today. Actually, this is a foundation stick. Pero, mas maganda sana kung ang gagamitin yung concealer for this look para ma-achieve nyo siya ng mas maayos is yung mga hindi liquid, hindi mga liquidy type of concealer. It's either cream, concealer, or yung mga stick na ganito na yung consistency niya is creamy and medyo thick. So this is from Iconic in the shade of Icon 3. Yan. Nandito din sa corner ng eyes natin. Ayun nga, lagi kayong mag-pray. Kasi nakakatakot na yung panahon ngayon. Ako nga kahit nagme-makeup sa client, bago ako mag-start talaga, nagpe-pray ako kahit nagme-makeup lang ako. Pinipray ko, sana Lord, hindi ko madut-dut yung mata nito client. Yung mga hindi natin alam, diba? Accident happens. Kaya, mga ganon, na Lord, gabayan mo yung hands ko. Sana maganda kalabasan. Mga ganon. Simpleng prayer lang. But I always include Him sa lahat ng gagawin ko kasi pag hindi ko siya ini-include, napapariwala. Saan ako naliligaw ng landas. Ayan. So, binland lang natin ang ganyan.
This is optional. Pwede kayong matapos na dito. But for me, kung meron kayong beauty blender and the spray or a mist, nawisik ko na. And just go and dump niya lang na ganyan. Kung wala kayong beauty blender, okay lang yung kamay nyo. Okay lang. So, finish na ako sa concealer. Medyo gusto ko lang lagyan ng contour para magmukhang payat ang ating bilugan na mukha. This is from KKW again. Kailangan talaga gano'n. So, nakalimutan ko sabihin kung bakit ko pinili yung mga cream type ng concealer. Kasi, as much as possible, kasi ayokong gamitan yung look na to ng heavy powders kasi sobrang magiging matte siya. Kaya, ang gagamitin ko today is blotting powder lang. So, ibig sabihin ng blotting powder, wala siyang kulay, wala siyang heavy matte finish dun sa area na lalagyan natin. This is from Cover FX, the Perfect Pressed Powder. Ganyan siya, guys. So, ayan na po siya. Then, for our contour, hindi ako gagamit ng contour powder, but gagamit tayo ng bronzer. This is from Kylie Skinny Dip. Bronzer lang. Mga light lang. Kasi kapag ang nilagay natin dito, guys, is yung heavy contour powder na lagi natin ginagawa kapag may makeup. Uy chow siya. Ano ba yung uy chow? Ano ba yung uy chow sa Tagalog? Kasi di ba wala tayong foundation? So kapag masyado tayo naglagay ng too heavy, maghihiwalay na yung skin tone natin at saka yung contour natin. So, kaya ginamit ko bronzer lang para light lang siya. And light shade lang din yung ginamit ko. And for this, I used brush. Kasi ang tsaka naman kung aanhin ko ng kamay. Yan, simplihan lang tayo. And after this, I'm going to use a creamy blush. This is from 3CE. Ganito siya. I'm gonna use my finger and place it here. Here. Next naman is, i-enhance lang natin ang ating brows. But not to extent na talagang gagawa tayo ng plakadong kilay. Pero kung gusto nyo at marunong kayo gumawa, go. Hindi ako gagamit ngayon ng pencil. What I'm going to use is this Morphe palette. Hindi na ako mag-eyebrow pencil. Ang gagamitin ko lang is powder. So, gusto ko tong brown na to. And I'm just going to outline it. What I'm doing is I'm just enhancing the shape of my brows. I'm not making a huge change. Kasi gusto ko lang siyang natural. So after that, I'm gonna grab my Benefit Gimme Brow. This is a brow mascara po. And I'm gonna brush it upwards.
Why need natin maganito? Because to make the brows neat and magstay in place yung nilagay nating powder. Kaya kailangan natin ng brow mascara. Yun po yung use niya. Para po sa mga tikas na hindi nakakaalam. Yun. And after that, mag-a-apply lang ako ng konting shadow para mag-pop up naman ang ating eyes. And I'm gonna use this copper shade. And I'm just going to dab it. It looks beautiful. And I'm going to use blending brush para ma-blend natin yung harsh edges on top. And dun, dito sa corner na hindi na kinaya ng finger ko. Then, sa waterline area natin, gagamit ulit ako ng brush. Maglalagay ako ng ganito, ng matte powder sa waterline area. Maglalagay din ako ng konting dark shimmer eyeshadow na parang ganito. Doon lang sa kilid. Anong kaya dito yung gagawin ko? Nalito. And all I have to do now is to blend them. Blend them really well. And so next, maglalagay ako ng eyeliner, mascara, and maglalagay ako ng lashes, but hindi yung plakadong lashes na usually yung nakikita sa akin. Simplihan lang tayo. So, bibilisan ko na. So, habang pinapatayo ko yung base mascara ko, lalagyan ko ng shimmer highlight yung corner ng eyes. And yung baba ng ating eyebrow. Para po dun sa may mga blemishes na gustong i-achieve tong look ng walang foundation, magagawa nyo naman guys. Pwede nyo rin naman gawin. But kailangan nyo rin takpan ng concealer yung mga blemishes nyo ng konting-konting application lang. Hindi yung totally lalagyan nyo. As in, kung saan yung area na meron kayong blemish, like, halimbawa 1 point dito. As in, talagang dot lang ng concealer ang gagawin nyo. Yan. So, since tuyo na yung ating face mascara, magmamaskara na ako. Ang hirap ang mascara lang hindi kumanga na. Ano ba gagawin ko? Kung long and thick naman ng mga lashes nyo, girls, kahit hindi na kayo mag-false eyelashes sa ganitong look, okay lang din. Pero ang problema ko kasi, manipis na. Ang ikli pa ng lashes ko. So, di ko malamang kadahilanan. Wala akong pilik mata. Oh! Then, I'm gonna use my tiny little eyelashes. Kasi simplihan lang tayo. Gamitin ko tong Huda Beauty Lash Glue. Ito yung pinaka-favorite ko kasi napakadaling linisin ng eyelash nyo. So, magkakabit lang ako ng eyelashes guys and balik ako agad. Nakakabit na yung falsie natin. Next, magli-lip tint lang kaya guys. Binarubal yung lagay.
Kasi kaya ako binarubal para magmukha siyang natural. See? Masyadong too pink. Ilalagyan ko siya ng medyo darker here. Tapos babarubalin na ulit. Gangang. Pasensya na kayo. Malapit na tayo matapos. And for the last step is going to be our highlighter. Pero itong highlighter na gagamitin natin is hindi siya yung typical highlighter din na nakikita niyo sa akin. Hindi ko nga ito ganong ginagamit eh. Naghahanap lang ako ng magandang highlighter na pwedeng gamitin dito. This is from Clinique. That's Chubby Stick Highlighter. What I like about this highlighter stick is andun yung subtle finish niya na hindi magmumukhang naka-highlight ka talaga. Pwede naman natin gamitin yung tutorial na ginawa ko last time, yung glowy look. Ito, ayan, glowy look. Pero this time, hindi ko feel yun gawin. Ito yung gusto kong gawin. So, hinanapan ko talaga yung looks natin na gagawin today ng bagay na highlighter sa kanya. And, nadampot ko to. Hindi ko to laging ginagamit, guys. Pero nung sinubukan ko siya, sabi ko, bakit hindi kita ginagamit? Tingnan niya, guys, ha. Oh, diba? Tingnan niyo, oh. Napaka-subtle niya. Can you see that? I love it. And konti dito sa my nails. And for the last step, I'm going to spray a mist. This is from Urban Decay Eyeliner. And that's it! So that's it for today. I hope everyone can follow it. It's so easy. It's so uncomplicated. And I really had fun doing this simple makeup. So see you again next week.